pong major function po ng DA dito, kami po yung mamimigay ng mga vegetable seeds, mga farm inputs, garden tools, and other mga kakailanganin po sa mga pagtatanim po ng mga barangay. Ayun, okay. How would the barangays avail of these services po, Indo? In the past po, nagkaroon na po kami ng mga gulayan sa barangay kasabay ng mga gulayan sa paaralan and gulayan sa simbahan. And may mga targets po kami. And for this year po, before the launching of the hapag, nagkaroon po kami ng target na 50 barangays na makaka-avail po ng aming mga package of technologies and kasama na yung mga farm inputs. Pero dahil po dito sa pag-launch ng ating hapag together with the DILG, ma-expand po ang DA ng aming targets. To include po yung, kung kaya, yung lahat na 3,471 barangays sa Bicol. Pwede po kaming magbigay po ng mga libreng pantanim ng mga vegetable seeds, kagaya po ng mga pinakbet vegetables na may kagaya ng mga eggplant, ampalaya, okra. Yan, yung pinakbet vegetables pala, no? Mayroong sitaw, sitaw, okra, talong. Tsaka ano pa yan? May radish pa ba yan?